Simulan natin ang aksyon sa pananalasa ng bagyong Tirso. Ngayong humina pa ito habang palabas ng bansa. Ang tanong, tuloy-tuloy na kaya ang paganda ng panahon? Para sa update, makausap natin live si Pagasa Weather Forecaster Benison Estareja. Benison, nasa na ang bagyo at may storm signal pa rin bang nakataas? Maganda tanghali po sa inyo, Sir Rafi. Meron tayong update regarding kay Bagyong Tisoy na patuloy pong humihina habang ito'y nasa may West Philippine Sea. Huli itong namataan sa layong 290 kilometers west-southwest of Subic, Zambales. Kung kanina ito ay nasa 100 kilometers per hour, ito ay around 95 kilometers per hour na lamang at may bugso hanggang 115 kilometers per hour. Ito ay kumikilos 15 kilometers per hour palayo ng ating bansa. At inaasahan na lalabas na rin ito ng ating area of responsibility either mamayang gabi or bukas po ng madaling araw. Itong City Soy ay wala na pong dalang, dalang direktang epekto mula sa alinmang panig ng ating bansa, lalo na yung mga dinaanan po. At magiging fair weather po tayo ngayong araw dito sa Metro Manila, Southern Luzon, and even parts of Visayas or the whole of Visayas and Mindanao. At dito sa Northern and Central Luzon, meron po tayong frontal system na siyang magdadala naman ng maulap pa rin na kalangitan at mga light to moderate rains. Okay, Benison, uh, signal number 2 dito sa Metro Manila kahapon, In fact, sinarap pa nga yung uh, mga terminal sa NIA pero wala naman tayong ganong naranasang mga pag-ulan na malalakas at follow up question din uh, yung bang itong si bagyong Tisoy uh, nakatulong ba ito para uh, tumaas ang level ng ating mga dam? Yung sa una pong ninyong tanong, Sir Rafi, malaking factor po yung pagbaba o yung pag-westward movement kasi ang projection po natin before uh, before yesterday ay dito tata tataan po sa may parteng Batangas but then uh, yung track niya is nagwestward dito patungo dito sa may Mindoro provinces kaya mas uh, lumayo yung sentro nitong si Bagyong Tisoy dito sa Metro Manila as expected. Kasi kapag nandito po tayo sa May Batangas, yung sentro ni Tisoy ay affected po for sure ang malakas na hangin at yung malakas na ulan nitong Metro Manila. But now, uh, luckily po, ay dito lamang sa May Mindoro Provinces at uh, somehow nagkaroon naman tayo ng mga pagulan pero hindi po yung ganun kalalakas at ganun katatagal. And then as for the second question, am um, expect naman po natin na yung dams nga ay uh, tataas naman po yung water level in fact ay simula po kahapon ng umaga hanggang kaninang umaga ay tumaas yung water level by 4.5 meters at aasahan pa natin sa mga susunod na araw na tataas pa po ito okay uh, ilang linggo na lang wala na ngang isang buwan uh, magpapalit na ng taon ano so meron pa bang habol na bagyo bago magbagong taon Well, sa ngayon, meron po tayong nakikita na low pressure area dito sa may silangan ng Mindanao, around 1,875 kilometers away. At uh, base po sa ating analysis, ay mababa yung chance na ito ay magiging isang bagyo. Subalit, inaasahan po na ito ay papasok pa rin ng ating masa around Friday or Saturday. At uh, by that time naman po, mababa pa rin ang chance na ito ay magiging bagyo. As for December naman po, we're expecting zero or one na bagyo. At uh, kaya patuloy ang pagmamonitor natin sa ating karagatan. Okay, maraming salamat pag-asa weather forecaster Benison Estareja.